Tinungo din ng bitag ang Kapas Tarlac upang silipin ang mga taong gumamit ng herbal ni Carey Herrera. Si Florence, dating OFW, galing Dubai, umuwi ng Pilipinas dahil na-diagnose na may bone cancer. Halos hindi na magalaw ang kanyang kanang kamay at balikat. Nagsalita sa harap ng bitag. Ang finding nila sa akin sa Dubai, cancer of the bones. Akala ko nga, ano lang yung mga rayuma, yung sobrang pagod. Siyempre, alam mo na, may trabaho sa katulong talagang hanggat dilat ang mata ng mga amo mo, ka pa rin, yung gising ka pa rin. Noong November, napacheck up ako. Sabi ng doktor, yung pa-okay lang kasi nga, naano ko pa siya na itataas. Wala yan, sabing gano'n. Binigyan na ako ng pain reliever, gano'n, ng antibiotic. Pero yung sakit, nandun pa rin. So, umuwi na lang ako dito sa atin. Pag uwi ko, syempre, nag-second opinion ako sa doktor dito. Ang sabi sa akin, kailangan i-biopsy talagang para ma-determine kung anong stage ng cancer ko. Sabi ko, kung i-biopsyan ka kung ganun, ano ang posibilidad? Kung talagang cancer na cancer yan, kailangan ng putulin, sabi sa akin. Kaya hindi na ako nagpa-biopsy. Nag-request yung auntie ko, sabi sa akin, napatunayan ko ako, auntie mo ako, kaya inaano kita kay Carey Herrera dun sa herbal niya. Subukan mo, sabing ganun. Actually, nung mga 4 days pa lang, mararamdaman mo na yung pagbabago mo. Kasi talaga nung dumating ako, hindi ako nakakatulog. Nung naubos ko yung 4 days, mararamdaman mo talagang makakatulog ka na. Talaga yung ginhawa sa katawan, nandun na yun. At talagang pag naano mo ko rito, talaga hindi ko nagagalaw yung kamay ko. Ngayon, at least, kahit paano ngayon, talaga naitataas ko na siyang ganun. Pag naisip ko nga, sabi ko, napapayak talaga ako. Muli akong, wala na ka akong ganun. Wala na ka ako. Yung kamay ko na lang ang pag-asa ko ka akong ganun. Kaya nga nagpapasalamat nga ako yung natakusan ko si Carey. So nga sabi ko, siguro po lang kayo kay Carey na para gumaling ako.